Maya pa oras labot Kapampangan. Kagigisa na na akong location na tsudanan mo kayo ni. Tsudanan mo kayong kadinalan, anam quiz kay katamong Tegalugan na 166A. Bayo sa pla, burikin din maya pa oras si Rina Liwanag Gomez. Salamat Rina kayong pamamaya mong tula. Kuswel, karing kinatamong friends. Kinatamong kalamitan mo. Salamat kaya ka. Pisan tane. Ing unang dili. Baba. Sabi na kano, hoy, baba na kayan. Manabo ka na. Yung mas manayon ang katulit kang Kapampangan. Bali Ing kadua, kay ubusan. Kay ubusan lang pamangan na nakano. Siyempre, teka lupo niya kay ubusan. Balo yung mas manayon ang Kapampangan. Ing katlo, maamo yung aso ngayon bakit parang ing kapat lamok. Puri pupunta yung bari malamok ka ing kalima palwal kay pamo ini kitang tauling Tegalugan poster palitan natin yung mas manayon na mano kayong Kapampangan kanam pandikit pandikit gawa ka itong burarul na ini kapito talyan Tegalugan ini sinungaling Tagalog yung sinungaling yung mas manayon ng Kapampangan yung kawalo bakya di pa waring may sulod bakya ngayon inuusor yung bakya tetara mo pag-ibatan nyo lang yung comments din kaya kayong isipan na mas manayon ng Kapampangan nakatuwid na rin yung penong gayamanon at panay ako sabihan magsiya Kapampangan tamo ibang Kapampangan tamo din kaya katamo nga anak din kaya katamo ako isingin talo pa si Bayo kaya karelang pa ang Kapampangan talo tanamo salamat kaya kayo nga